ko, bigla niya siyang gumanyan siya. Tapos naalala ko, hindi pa pala kami nag-pray. Kasi baka daw, si Gunner daw mamatay ng maaga. Huwag naman po sana. Napaka-sensitive ko daw. Hindi po ako dahil sa sensitive po ako. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Honey Lu, known as Filipino living in Turkey. Yeah, it's been a long time since nakapag-sit-down vlog ako. Miss ko mag-sit-down vlog para naman bago mag-sit-down vlog tayo. Naisip ko, sabi ko, mag-sit-down vlog ako. And I like my lipstick now. Oh, nakikita nyo ba? Hindi siya yung talagang bright red and hindi rin siya. Neutral lang siya, diba? Ang ginawa ko is, minix ko yung Avon ko na red and then pinatungan ko siya ng L'Oreal, yung Volupto Choco. But anyway, without further ado, while we're replying to your comment, guys, sa video ko na... Ano bang video to? Wait. I'll check. Ano bang video to? Ah, yung maghahanap doon ng pangalawang asawa si Mr. kasi Muslim siya. May nabasa akong comment doon na sinasabi niya na gumawa daw ako ng video about do's and don't when meeting Turkish guy. If I'm not mistaken, ha? Wait, I'll check again. Wala na, hindi ko na makita. Nakakaloka. Ano, biglang nawala? Talaga, di ko na talaga siya makita. Ang dami kasi nag-comment. Well, anyway, thank you. Thank you po sa mga nagko-comment. Di ko na siya makita talaga, promise. Or naduduling lang ako. I cannot see it. Yeah. But basta ayun, ang sabi niya is do's and don't in meeting Turkish boyfriend. So, I don't know if I have the rights to make this vlog or kasi I'm not professional with this, but I think meron na akong video about it. I'm not so sure. Matagal na 'yun. Ayun pa yung mga kauna-unahang mga videos ko and ang pangit-pangit ko pang magsalita doon. Until now pa naman. I mean, nakakaloka lang ako mag-explain doon. Kung hindi nyo pa napapanood yan, gonna put the link here. Pagtawanan nyo na ako doon. Nakakaloka talaga siya. But anyway, so ayun nga. Experience ko lang itong i-share ko sa inyo. And since I can say successful naman yung first meeting namin ni Gunner, sige, I'm gonna share it with you guys. When you're meeting your Turkish boyfriend or any nationality, foreigner, Americano, or ano pa yan, it depends kasi kung matagal na kayong magkakilala bago kayo mag-meet or bago pa lang kayo, tas nag-meet na kayo biglaan. So, dun tayo sa matagal na kayo nagkakilala. Kasi kami ni Gunner, after 5 months of communicating to each other, nag-meet kami. Dun sa 5 months na yon is kahit pa paano, nakilala ko na siya. Like, for example, after a week, napansin ko na parang stricto siya. And after second week naming magkausap, napansin ko na super stricto talaga siya. And then after a month, napansin ko na seloso siya. During that 5 months, nakilala ko siya kahit papaano. Hindi ko man siya yung kilalang kilala, pero kahit papaano, nakilala ko yung ugali niya. Within that month, napansin ko na he's very protective. He's very strict. He's not so sweet. He's not flowery word. So, ayun yung mga napansin ko. So, I have idea na kung ano yung ugali niya. Pero hindi pa yung totally na kilalang kilala ko na siya. But I have an idea na. So, nagkaroon ako ng idea na parang, ah, ito palang lalaki na to is stricto to. Ay, ano to, ganito to. So, may idea na ako. At the very first start na nagkakilala kami, na nagkakausap na kami, is kilala ko na siya. Alam ko na yung ugali niya. Yung iba't ibang ugali niya. Doon sa 5 months namin na magkausap, kahit pa paano, alam mo yun, parang naging, ano na kami, comfortable na kami sa isa't isa. Kumbaga parang, we know each other na it's time to step up, na magkita na kami. So, nung doon muna tayo sa mga dapat niyong gawin. For example, ako. First, ang unang-una niyong gagawin bago niyo i-meet yung mga boyfriend niyo or yung fiancé niyo is first, magdasal muna kayo. Ayan yung unang-una kong ginawa. Nagdasal ako kay God na, God, please guide me, please protect me from any harm kasi hindi ko pa talagang kilalang kilala yung ano ko, yung boyfriend ko, pero I have a hint
kung ano yung galing niya. Pero hindi ko talaga siya yung total yung kilala kasi meron kasing mga foreigner na okay sa chat pero sa personal hindi pala, 'di ba? May mga ganun. So hindi natin alam. So yeah, I asked for a guidance, I asked for protection. Sabi ko, Lord, protect me, guide me. If it's the right way, then lead me, Panginoon. Lead the way. So, ayan talaga yung una niyong gawin at wag na wag niyong kakalimutan 'yun, guys. Wag na wag niyong kakalimutan. Kasi God will lead you. Siya talaga yung mag-guide sa inyo sa tamang daan. So, next thing is na dapat nyong gawin, be yourself. Self, maging confident ka. If you feel ugly or what, be confident. Kasi, yung nag-i-stand out ka. Alam mo yon. Yung wag mong tignan yung sarili mong mababa. Kumbaga, parang, I got it. Parang ganon. So, ganon ako eh. Malakas yung confidence ko eh. Kasi, ayun lang yung meron ako, wala akong ganda eh. Ayun lang yung meron ako, confidence. So, kailangan malakas yung confidence mo. And third, laksan mo yung loob mo. When you're meeting a person, make sure na meron kang gift sa kanyang dala-dala. Hindi man ganun kamahal, letter man yan, okay na yan, or unan man yan. Kasi ako, nung first meeting namin ni Gunner, I have, ano ba yung gift ko kay Gunner nung first meeting namin? Hala, hindi ko alam, hindi ko na matandaan. But yeah, I have gifts. Ah, yung ano, yung frame. May picture kami. Tatlo yun eh, tatlong frame. So, yung unang picture is ako. Yung gitna, kaming dalawa. Pero, hindi pa kami magkasama. Kumbaga, video call pa lang yun. And then, yung third siya. So, ayun yung gift ko sa kanya. And also, I have a card na ako yung nagsulat. So, next, pag nakita kayo, make sure na yung damit nyo is presentable. Presentable na, alam mo yun, parang hindi, well, eto for me lang to ha, para lang to sa akin ha. Iba-iba tayo ng preference, pero eto yung para sa akin. When you meet someone, wear a polo, or something, yung ganun, yung parang casual, mga ganun, hindi yung parang, ako kasi yung minute ko si Gunner, nakashirt ako, pero yung pangtaas ko naman is, kahit pa paano, ano naman, I'm wearing polo. Nag-shirt naman ako nun kasi kilala ko na si Gunner. So, I know him naman na talaga. Kaya parang nagsuot-suot pa ako ng shirt na ikinagulat niya. Sabi niya nung nakita niya ako. Tinignan niya ako mula ulong pa. Sabi niya, huh? What's that? Parang kala mo ngayon siya nakakita ng babaeng naka-short. Totoo. So, ayun. Wear something nice. Yung presentable tignan. Pag matagal na kayong magkakilala, pwede kang sumama sa hotel or what. Kung matagal na talaga kayong magkakilala ha. Pero kung hindi pa kayo matagal na magkakilala, like makakakilala nyo pa lang ng ilang linggo, huwag kang sasama sa hotel. Siyempre, hindi mo pa naman kilala yung lalaki. Huwag mo siyang peperahan. Yung parang pagkadating pa lang na, ah, I want this, I want to buy this, I want to go there, I want to eat there. Yung mga ganon. Huwag ganun, be professional. Be professional, at the same time, be yourself na, alam mo yun, know your limits. Mararamdaman mo yun eh, instinct ang tawag doon. So, we have this instinct and always trust your instinct kasi hindi nagkakamali yung instinct. Well, that's for me. Never take that guy for granted. Pinuntahan ka niya, galing siya sa malayong lugar, syempre, show him some na he's welcome to your place. Halo-halo na to ha, do's and don't. But anyway, kayo nang bahala, kayo nang mag-adjust. So, ayun nga, pag nakita na kayo, make sure na makipag-handshake ka. Handshake, then beso-beso. Or it's up to him kung ano ba gagawin niya sa'yo. Kasi si Gunner, ang ginawa niya yung unang meet namin, para siyang na-shock. Nung nakita niya talaga ako, na-shock siya. And then, niyakap niya ako agad. Hindi niya ako kinisan sa labi. Kinisan niya ako dito. Kaya ganun pa nga ako nun. Tapos hindi pala niya ako, hindi niya pala kikisan sa labi. Sabi ko, ba, tumabaho ba yung hininga ko? Ba't hindi ako kikisan sa labi? So, kinisan niya ako dito. Yeah, dito. And then, niyakap niya ako ng napakahigpit. As in, naalala ko pa yun. Gabi yun, niyakap niya talaga ako ng mahigpit. Tapos, after niya ako niya, ay, kinikilig ako, kinikilig ako. Sorry guys, naalala ko, kinikilig ko, nilubutan ako. But anyway, so ayun nga, niyakap niya ako ng mahigpit na parang, finally, magkasama na tayo, parang ganun. So, ayun, it's up to you pa rin. Pero parang, sa akin kasi, kung ako tatanungin, kung ako yung unang mag-move, handshake, parang it shows some respect eh, parang handshake. But
Siguro para lang sa mga magkakaibigan or what. Pero kasi nga relasyon, so hug. So ganun, it's up to you pa rin. Don't wear makeup. Well, para sa akin na, pag unang kita nyo pa lang, huwag kang yung todo makeup. Kasi mabubura din yan pag magsiswimming kayo. So lalabas yung tunay na itsura. Char. Be simple. Mas nakaka-attract yung simple kaysa yung sa ma-makeup. I'm not against sa mga mahilig mag-makeup. Pero para kasi sa akin, mas, well, para kay Gunner, mas attract yung mga babaeng hindi ma-makeup. Yung kilay lang, then, ano, lipstick lang, ano, pinaparingan ko yung sarili ko. Yung ganun lang. So, don't expect too much. Or don't expect, kasi you will get disappointed. So, just go with the flow. So, I think ayun lang. Ayun lang yung mapapayong ko sa inyo so far. But anyway, kung nakukulangan kayo, again, I have videos of that. I'm gonna put the link here. Kung interesado kayong panoorin, panoorin nyo guys. Nakakaloka ako doon. Naluloka ako sa mga pinagsasabi ko doon. But anyway, I guess that's it. Mga do's and don't. Parang mas marami yung do's kesa sa don't. Just be yourself. Ayun lang, in a good way. Be yourself in a good way na you know what I mean. And also, kahit ano namang sabihin ko, at the end of the day, you will still listen to yourself. Kasi, yung sarili mo na nakakaalam yan. Just be positive and pray. So, good luck sa mga makikipagkita dyan. And, yeah. Thank you for watching and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo kung meron po akong bagong video. And don't forget to like and comment down. Please do follow me on my Instagram, Facebook page, and TikTok. It's Filipina Living in Turkey. So yeah.